Mag-nature trip na naman pala kami sa Tanay, oh. Oh. Video kami dyan. Ayan, oh. Oh, kita nyo. Professional pala driver ko dyan, guys. Joshua. Bali, motor pa namin dyan, guys. 1000cc. Oh, kita nyo naman. Kami dyan ng Tanay, naka-nutshell lang. Oh, grabe, driver ko ba. Mataas ang potensyal. Oh, bali, alas 12 pala sa tanghali yung biyahe namin na yan. Oh, dyan may campsite din yan, oh, Pine Hills campsite. Sobrang bilis pala takbo namin dyan, guys. Oh, simula Taytay Primera lang. Kasi pag segunda nalulula na si Joshua. Oh, grabe birit ni Joshua dyan, guys. Grabe kabilis. Bihira lang tong klaseng motor. Bali, nagpicture pa si Joshua at si Ikong, guys. Oh, nadaanan pala namin si Lualto dyan, guys. Oh, pupunta sana kami doon kaso pang magjuwa lang pala pwede doon. Kaya dumiretso na lang kami. Medyo malapit na pala kami dyan, guys. Oh. Minto muna kami tag video kasi maganda ang view dito. Oh. Ayan, oh. Nagusong-uso pa si Ikong, oh. Bali, mabilis pala ang biyahe namin dyan. Oh, simula Taytay, 10 minutes na tinakbo namin. Primera pa. Grabe, kabilis ang motor na yan. Bali, minto muna kami dyan, guys. Kain muna ako barbecue kasi nagugutom na ako eh. Bumili ko dito kay ate kay barbecue. Masarap barbecue ni ate. Baligasan dito na kami sa lambingan. Paakyat na kami dyan. Yan nakita mo si Joshua. Picture daw. Di niya alam nakabidyo pala ako. Ha. Diyan naglalakad kami dyan, oh. Oh, medyo malapit lang naman nilakad namin dyan. Hinanap namin mga kasama namin kasi hindi namin makita. Oh, ito pala ang place nila sa lambingan, guys. Dati nung pumunta kami dito, wala pang ganong mga cabin tsaka kubo. Ngayon maganda na, oh. Naganda na nila lalo. Yan. Diba? Sobrang init dyan, guys. Pwede pala kayo dyan, guys, mag-tent. Oh, tent pitching kayo dyan, guys. Dito. Kaso karamihan daw, para magjowa lang daw pupunta dito. Oh, ano pa inaantay nyo? Mag-nature trip na kayo kasama mga barkada nyo at jowa nyo. Ito si Ikong, nagawa ko mag-selfie kasi tulungan ako maglatag sang tent dito. O, ayan o. Bali, maganda para dito sunset nila o. O, kita nyo yan. Ang ganda na sunset dito paghapon. O, biglang lumiwanag, ang galing o. O, diba? O, maganda talaga dito. Mag-unwind, tas mag-inom-inom kayo sa gilid. Wow, ayos talaga. Bali, malamig pala dito pag gabi. Ayan o. Nag-video ko dyan, nakita ano dyan, may pool dyan, oh. Naliligo sana kami kaso sobrang lamig ng tubig, eh. Oh, ganda. Maririnig mo lang dito, oh, hunin na mga insekto. Diba? Bali guys, madilim pala siya pag gabi. Bali, zoom in ko yan yung buwan, oh, ayan, oh. Oh, zoom in ko yan, oh, kita mo, sabi ko sa inyo, eh. Ayan. Kasama ko pala dyan guys si Joshua. Lakad-lakad si Joshua dyan, naghahanap ng jowa sa gabi. Saan ka makakita ng ganun tao, naghahanap ng jowa gabi? Pag wala daw siya mahanap, agawin niya na lang. Bali, umaga na pala guys. Ayan o. Kita nyo ang gano'ng kaganda yan dito. Punta na kayo dito guys. Tuloy nyo ng plano nyo. Ayan o. Isusum in ko pa yan guys. Ayan o. Lambingan. O. Tapos kung walang kalambing, tamang tanong sa malayo para makalimot. O. Diba? Ang ganda dito guys. Tuloy nyo ng plano nyo mag-nature trip. Naglalakad naman kami dyan guys. Nagpalit naman ako ng video kasi napagod na ako. Oh, naglalakad kami dyan sa pinaka-tok-tok na ng lambingan. Oh, dito makikita nyo yan, oh. May pilikmata na kambing. Ayan guys, yung pilikmata yan na kambing guys. Tamang walk trip lang habang naglalakad. Kita mo sa kilos ni Otwa, talagang chicks talaga hinahanap niya, no. Oh, sabi ni Ikong picturean ko daw siya. Oh, picture din dyan si Joshua guys. Buti pa siya na yung picture, ako wala. Yung selfie na lang kami. So ayun guys, oh, pauwi na kami niyan. May nadaanan kami dito na nasikat pala dito na kapehan, no. Palpitate ba tawag doon? Ayan, oh. Oh. Magkape na kayo dito guys, maganda daw dyan, oh. Oh. Bahala kayo dyan, basta magkape kayo dyan. Kami, uwi na kami. Kaya sobrang init ng uwi namin, alas 12 na naman ng tanghali. Mag-subscribe na kayo sa channel kung ayaw nyo patulpo kayo.